Abiso po sa ating mga motorista. Isasara po sa loob ng 6 na buwan ang EDSA Kamuning flyover dahil sa gagawing repair works. Ano naman kaya magiging reaksyon ng ating mga motorista tungkol dito? Alamin po natin ang report na yan mula kay Vel Custodio. Vel? Rise and shine, Diane. Abiso sa mga motorista, nakatakdang isara ang southbound lane sa EDSA Kamuning flyover simula yan sa May 1 para sa nakatakdang rehabilitasyon. Maraming motorista ang laging dumadaan sa EDSA Kamuning flyover papasok na kanilang trabaho. Isa si Ronald sa mga araw-araw dumadaan dito. Para sa amin yun. Dahil everyday traffic na yan. Tapos dadagdagan pa ng road repair. Lalong mag-condest ng traffic. Makikinabang lahat doon. Kaya lang, for the time na i-repair yun, siyempre, abahala sa amin yun. Layo ng Department of Public Works and Highways na pagtibayin at ayusin ang mga naobserbahang damages sa flyover. Ibinasi ang gagawing road repairs sa pag-aaral ng Japan International Cooperation Agency o JICA. Preventive measures din ang pagsasaayos ng kalsada para sa mga natural disasters kagaya ng lindol. Isa kasi ang Kamuning flyover sa 14 na tulay sa NCR na kritikal ang kondisyon at maaaring mag-collapse kapag tumama ang The Big One. Magsisimula ang bi-phase retrofitting bukas at inaasahang matatapos ito sa March 11, 2025. Paglilinaw ng DPWH, natatagal lamang ng 6 na buwan ang pagpapasara sa southbound para sa mga pribadong sasakyan simula May 1. Inaasahang bubuksan muli ang kalsada sa October 25. Ang EDSA bus carousel lang ang maaari munang dumaan sa EDSA Kamuning flyover. Kaugnay nito, tiniyak ni MMDA Acting Chairman Attorney Don Artes na magpapakalat sila ng tauhan para umagapay sa mga motorista. Magtutulong-tulong po ang MMDA, DPWH, Quezon City Government, kapulisan natin, HPG at mga barangay captains para ma-ensure na all the time may tao dyan na magmamando ng traffic. Naglabas din ang DPWH ng public advisory para sa mga alternatibong daan na maaaring gamitin ng motorista. Maaari munang lumiko pakanan sa Mother Ignacia Avenue o Panay Avenue, kumaliwa sa Sergeant Esguerra Avenue o Samar Avenue, lumiko pakaliwa sa Timog Avenue o Kamuning Road para makalabas ng EDSA Service Road. Maaari din pumasok sa Eugenio Lopez Jr. o Scout Borromeo para sa alternatibong ruta at mag-exit sa EDSA Service Road. Kailangan planuhin nila yung biyahe nila na iwasan ito dahil talaga mag-iimbudo. Dumaan na sa alternative routes yung ating mga kababayan even before dumating doon sa Kamuning flyover. Magsasagawa ang MMDA ng clearing operations para matiyak na magiging maayos ang daloy ng trapiko sa mga daraan ng alternatibong ruta sa mga susunod na buwan. Titikitan at hahatakin din ng clearing team ang mga sasakyan na iligal na nakaparada. Samantala, para sa traffic update, nagsalpukan ang 2 motorsiklo sa Quezon Avenue kaninang bandang alas 5 ng umaga. Ayon sa mga saksi, saglit pang umusok ang nakabanggang asul na motor, habang higit 5 metro naman na nakaladkad ang pulang motor. Parehong sugatan ang 2 motorista. Umiinda ng sakit sa likod at binti ang nabanggang driver. Tumatakbo ako dyan, siguro mga takbo ko mga 30 or 40. Bigla na lang naramdaman ko, boom, sa likod ko. Naramdaman ko, sumasadsad na ako. Kala ko naipit na ako ng sasakyan. Ayun pala, motor pala nakakadali sa akin. Ang bilis siguro niya. Kasi wala namang ganong sasakyan eh. Bakit siya sasalpok sa akin? Kwento naman ng nakabangga. Bigla lang po siyang parang sumulpot sa harap ko po. Ayun, hindi ko na po na-control yung bilis ko po. Ayon sa mga rumisponding MMDA, walang naka-install na CCTV sa pinangyarihan ng insidente. Dinala na ng ambulansya ang 2 driver. Maluwag pa ang daloy ng trapiko sa magkabilang linya sa EDSA Kamuning flyover habang may kaunti namang pagbabagal ng daloy ng trapiko dito sa East Avenue hanggang sa intersection ng Timog Avenue dahil sa pagkontrol yan ng traffic lights. Balik sa iyo, Diane. Maraming salamat, Vel Custodio.